Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin. At tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon pa lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakalob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual, physical man na karamdaman at mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang, palagi po ninyong sa puso't isipan. Panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong mga kabutihan at pagkakaloob sa iyo ang siksik dikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makamangyarihan sa lahat. Ang i-share ko po sa inyo ngayon po ay ang dalawang orasyon na napakabisa po. Magagamit po niyo sa panggamutan po ito. Magagamit po rin niyo po ito sa bago kayo umalis ng bahay. Usalin po niyo ito para ligtas po kayo palagi sa lahat ng mga aksidente, lahat mo ng mga idadapo sa inyo mga sakit. Napakabisa po ito. Ang dalawang orasyon, balabal at bakod. Ang balabal ng mga balabal po, 3 beses po usalin at 1 beses lang po ang susi po. At isunod po yung bakod ng mga bakod. Lagyan po na rin po ng susi. Kahit 1 susi lang po ang gagamitin po dito. Ayan po. Direkta na po ito na balabal na mga balabal. Isalin ko po. Eterni, Malaparis, Sirac, Maria, Maripu, Saldi, di Milidad. Eterni, Malaparis, Sirac, Maria, Maripu, Saldi, di Milidad. Eterni, Malaparis, Sirac, Maria, Maripu, Saldi, di Milidad. 3 beses po ihi po sa dibdib ng bakros. Ito po ang susi, 1 beses lang po usalin. Yeshua, Satur, Aripo, Tinit, Ipurerutas, Elohim. Tapos ihi po sa dibdib. At isunod po yung bakod ng mga bakod. Jesus Pactum, Exmineraw, Senyor Christum, Malamurok Milam. Jesus Pactum, Exmineraw, Senyor Christus, Malamurok Milam. Jesus Pactum, Exmineraw, Senyor Christum, Malamurok Milam. At ihi po sa dibdib ng pakros. Sana po pakaingatan po itong mga binabagi kong mga orasyon. Ito'y subok na po na pangdipin sa sarili at mga sa ng bagay. Magagamit po rin po ito sa gamutan. Pag kayo nang gagamot na po, sana po huwag nyo pong ipagyayabang. Dapat po nakapokus po kayo palagi pag nagkukuna po kayo, gumagamit po kayo ng mga buhay na salita. Yan po. Sana po nagustuhan po yung aking video. Sana po wag po kayong magkalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bilagon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Shoutout po pala kay Berlindo Palisok ang Bike Tayo Kabayan. At lahat po sa inyong lahat. Shoutout po. Maraming salamat po. Bye-bye po.